posibleng mawala ang aabot sa 60% ng bumabiyaheng traditional jeepney sa lansangan ng Pangasinan kung magtutuloy-tuloy ang PUV modernization program ng gobyerno ayon sa grupong One Pangasinan Transport Federation. Sinabi ni Bernard Tuliao, ang presidente ng organisasyon sa IFM News Dagupan, na nakatakdang magkaroon ng public consultation ng mga ito sa mga jeepney drivers sa susunod na buwan upang malaman ang eksaktong bilang ng mga maaaring maapektuhan ng programa. Marami. Kasi yung dating datos namin na hawak, almost 60% na traditional na matatanggal. Isang example na lang dito sa Kalasyaw, Dagupan. Ang Kalasyaw sa ngayon, mayroon kaming more or less mga 450 na traditional jeepney. Subalit itong proposed route plan na pag-shift kami into modernized, nasa 200 na lang na jeep ang naiiwan. So, ibiro mo, more than 50% yung tatamaan. Isa din ito sa tinuturong dahilan ng pagkakaroon lamang na maliit na porsyento ng nabigyan ng prangkisa. Doon sa mga rota, iba-ibang prangkisa na isa ang daanan. So ito po ay pinag-aralan ng provincial government. Samantala, maasa ang grupo na mabigyan ng mga ito ng pagkakataon na mataas sa 15 pesos ang minimum fare kahit pa merong kapiranggot na rollback sa produktong petrolyo sa susunod na linggo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.